Hmm? Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng paksiw na bangus at pritong itlog. At meron tayong sasawan toyo na may sili. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga taong kay Kapampangan. Maganda na po. Opo, mga na po. Ito yung sabaw ng ano, paksiw dito natin. Ano tayo, rice. Daming rice. Dami natin rice. Kakalinda sa ito. Makisama yan. Ito yung sasawan namin. Oo. Hindi akong paras. Ay. Nahulog siya. Ang unat subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Maganda na po. Makanta mo. Ang sarap ng okra. Cheers. Heaven.
Saba. Sarap. Ayan. Busog na naman. Sa next mukbang na lang po tayo mag-shoutout. Sa mga hindi po na-shoutout nung last mukbang, mag-comment na po ay para sa next mukbang po, masya-shoutout po namin kayo. Tita Olivia, shoutout po kay Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet, at kay Sisi Janet from Germany. Shoutout po. Salamat. Ay, thank you. Maulan na naman. Ingat-ingat po tayo. Magpapasko siguro maulan eh. Kaya ingat po tayong lahat. God bless po. Ayan mga kapudibis agi sa aming pamaan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.